pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanggal sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Yan po sa samahan po natin ang second half conro para sa araw ito na may roll number 2705. Pangasinan, let's play Small Tower Lottery. Are you ready? First winning number 909. Ibabalik po natin ang piling mo dala para mapasaka sa pangalawang pag-pili. Timer ready. Number 24, 24. Ang ating number combination para sa ating second round. Araw po ay 994 sa quarter. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung si Dr. Ladines sa PCSO, siguro sa pagtulong. Maraming salamat. Official result for 5 p.m. today are the numbers 9 and 24 in stock order. The numbers 9 and 24 in stock order.